Pang-wine naman ito, hindi naman bagay ito dyan. Siya. Huwag mo sirahin yan. Oo, yan. Hindi mo sasirahin talaga yan. Sirahin yan. Kasi bukas, lalagyan natin yung ano. Lalagyan mo ng makulyo. Akin na rin bote niyan ha. Redo sa aquarium. Nakakayo ka ng... Nakaka-video yan, boy. Uy, naka-video ba? Sus. Unboxing yan. Unboxing, oh. Tama ba? Ito, hindi. Kaya nga ikaw magbukas para pagdating mo sa Canada, marunong ka na magbukas eh. Ano ba to? Ayan, inuhugot idol. Yun! Baka mabasag pa idol. Katuloy ko sa ano. Patay tayo dyan pag nabasag yan, sir. Ayaw! Kaset. Hugutin. Yun. Sus! Para sa Rico Magician lang ah. Ganda ng ano niya. Eh, mahal ba naman eh. Wow! Meron pang passport. Nakadamit pa. Mahal naman po. 500. Parang nicho. 500 plus na Sa mga nagbebenta ng bote, dapat ganyan ang mga box nyo. Kuya, magkano yan? Parang nicho ba? Pucha, huga. Ano po nasa may salamin? Salamin, tutuluan mo ng... Bawal tuluan ng luha yan. Picture muna, Francis. Ito, may pen. Ba naman yan, liit naman. Ang liit lang? Tigi-tigi isang shoot doon tayo. Dalawa Ayos naman. na. 750. Ayos. 750 cc. Ayos na. Picture.